Gabi sa inyong lahat. Ayun, madilim na gabi. Buti na lang meron tayong signal. Signal. Ayun, sa wakas nakapag-live tayo kahit madilim. Ayun, brownout dito. Wala tayong kuryente. Ayun, may kalab shoutout sa inyong lahat dyan. Ayun, magandang gabi. Magandang gabi sa inyong lahat. Live na live tayo. Ngayon lang tayo nakapag-live. Ayun, may kalab shoutout sa inyong lahat dyan. Ayun, kanina nagbigay tayo ng free haircut. Free haircut for my charity. Binigay natin yung free haircut sa ating mga kababayan dito sa Legazpi City. Ayan po. Marami na naman tayong nabigyan ng libreng gupit, lalo na yung mga bata. So mega love shoutout sa mga nagupitan natin dyan. Ayun. Marami pa tayong bibigyan ng libreng gupit. So ikutan natin yung buong Bicol para sa pagbibigay ng libreng gupit. Sa bag. Andyan yata sa ano? Ayun o, nakailaw sa taas. Ayun po mga kapatid, ayun, nakapagbigay na naman tayo ng libreng gupit. So mega love shoutout sa mga nalibre natin ng gupit kanina. Ang daming bata na nabigyan natin ng gupit. Ayun, Salome Ignacio, shoutout. Good evening host, Salome. Ayan, mega love shoutout Ma'am Salome. So ayun na nga, tuloy ang ating pagbibigay ng libreng gupit dito sa Kabikulan. Mega love shoutout sa mga nabigyan natin ng gupit. So marami pa tayong ililibreng gupit. Ayun. So tuloy-tuloy tayo sa pamimigay ng libreng gupit. Ayun, shoutout sa inyo lahat. Pasensya na, madilim dito. Walang signal. Anong gagawin ko dyan? Hindi kasi hindi signal yun dun eh. Download yun. Yung pinapanood ko. Tingnan mo yung sinaing ko luto na yan. Ayun, shoutout sa inyo lahat dyan. Maraming salamat sa pagdalaw. So, brown out dito. Ayan, brown out. Data lang natin gamit. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Sa ating masugid na manonood. Ayan, shoutout. Hindi tayo nakakapag-upload ng video. Pero, subukan natin na mag-upload bukas.
meron tayong hinahanap dito.